What time? NG already. Semua bel sudah. Anh biết đó. Oke, thank you.
Tagal ng bola nila kanina. Dahil bawal nila ng pagpunto. Sobrang gano'ng bola nila. Yung bola nila. Kaya nga nila nila makapasok nila. Hindi ko maramdaman, hindi ko alam kung wala. Maramdaman. Ano ba tayo talaga? Hindi natin pang pang.
Ano natin si